Sa item na to, tinitest tayo kung ano ang nalalaman natin sa mga verb forms na ginagamit para sa future. Ang present tense na simple form kagaya ng nasa option A at ang continuous form na kagaya ng nasa option D ay pwedeng gamitin for future meaning kahit mga present tense ito. Pero hindi sila pwede sa ganitong sitwasyon. Ang will for the future ang tamang gamitin sa sitwasyon na binibigay ng item. Will cook ang tamang sagot dito dahil ang sentence ay nagpapakita na nakadecide yung nagsasalita na adobo ang lutuin niya pero depende na rin sa kausap niya kung okay lang sa kanya. Hindi pa ito planado at hindi pa ito napaghandaan, napagdesisyonan ngayon lang depende nga kung gusto ng kausap. Sa mga bagay na napagdesisyonan na para sa future pero hindi pa